Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Sadoy. Taong 1962, Isla ng Igbon, Iloilo. Ipinanganak na isang pangkaraniwang tao itong si Sadoy. Yung mga magulang niya, pangingisda ang ikinabubuhay sa kanilang lugar. Wala rin silang kaugnayan sa kahit na sinong taong may kinalaman sa mga lihim na karunungan, kung kaya't ni minsan, hindi niya naisip na magkakaroon siya ng kakaibang inkwentro laban sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Nagsimula ang kanyang kwento noong meron silang nakaalitan sa baryo. Sa simpleng pagtatalo lamang noon sa isda, nauwi yun sa pananakit ng dalawang lalaki sa kanyang ama. Nagkataon naman noong wala si Sadoy doon, gawa ng abalang-abala rin siya sa pagluluto ng mga kopra. Hapon na niya nang mabalitaan ang tungkol sa mga nangyari. Inilahad yun sa kanya ng kanyang kapatid na siya namang tumulong sa kanyang ama noong mga oras na yon. Dala ng galit nito, nagpumilit siyang sugurin ang pamilyang nanakit sa tatay nila. Pero hindi na yon pinahintulutan ng kanyang ina. Ayon dito, hindi naman nasakta ng husto ang kanyang ama, kung kaya't mas mainam na palagpasin na lamang ang mga nangyari. Dagdag pa nito na ang mga binatilyong nakaalitan nila walang iba kundi ang mga anak ng kababaryo nila na nagngangalang Ason. Matapos naman yung marinig ni Sadoy, bahagya naman siyang napatahimik habang maiging nakikinig sa mga istorya ng kanyang ina. Bagaman hindi niya gaanong kilala ang pamilyang yon, aminado siyang marami na siyang naririnig na kwento ukol dito. Ayon kay Sadoy na, kilala ang pamilya nila Ason sa kanilang lugar bilang pamilya ng mga kuno-kunong aswang. Marami nang nakasaksi sa ginawa ng mga ito, pero ni isa sa mga yon, walang lakas ng loob para palayasin ang pamilya nito sa kanilang baryo. Hindi rin nakakapalag ang mga albularyo, lalo na't ang asawa ni Ason ay isang uri ng mangkukulam na merong napakalawak na kakayahan. Sabi-sabi ng mga matatanda sa kanila, bata pa lamang ang mga ito, nakikita na nila ang asawa ni Ason sa lugar na yon. Hindi lang yon, marami rin yung kakayahan, kagaya ng pagkontrol sa apoy at iba pang mga elemento. Dahil sa ganoon itong abilidad, nasisiguro nila na ang karamihan sa mga dalubhasang antingero na minsang nanirahan sa kanilang isla, yon ang pumatay. Wala naman silang kakayahang kumprontahin ang asawa ni Ason, gawa ng sa isang kisap mata, kayang-kaya sila nitong paslangin. Subalit sa kabila ng lahat ng istoryang yon, hindi ito gaanong pinaniniwalaan ni Sadoy. Anya na ang lahat ng istorya paniguradong merong dagdag. Para malaman kung totoo ba ito o hindi, kinakailangan mo yung patunayan at masaksihan yon ng sarili mong mga mata. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, nagpasya naman siyang puntahan ng nagpapahinga niyang ama. Sa pagdating niya sa silid nito, bumungad yun sa kanyang natutulog ng mahimbing, habang bakas naman sa pagmumukha nito ang mga natamo nitong pasa. Mahirap man para kay Sadoy na tanggapin ang ganoong bagay, wala siyang pagpipilian sa kadahilan ng pakiusap na yon ng kanyang magulang. Sa paglipas ng mga araw, nagpatuloy ang kanyang pagtatrabaho sa koprahan. Yung kanyang ama, umiiwas na noon sa baryo. Gawa ng ayon dito, may mga pagkakataong nakakasalubong niya pa rin ang mga anak ni Ason. Dahil sa ganoong pangyayari, sumama na sa kanilang padre de pamilya ang dalawa niya pang kapatid na sumunod sa kanya. Mariin din yung inabisuhan ni Sadoy na kapag naulit pa ang mga pangyayari, hindi na siya magdadalawang isip na pagtatagain ang mga ito. Dagdag pa niya na,
Wala siyang pakialam sa pamilyang babanggain niya. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, hindi naman siya nito gaanong pinapansin dahil ang buong akala nito matapang lamang siya sa salita. Subalit, lingid sa kaalaman ng mga magulang niya, nakahanda siya sa anumang mangyayari. Isang hapon, habang nagbabalat ng nyog itong si Sadoy, nasipat naman niya ang pagdaan noon ng 2 anak na lalaki ni Ason. Kung hindi siya nagkakamali, kaedad niya lang ang mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto niyang pagmamasid, nasipat naman niya ang 2 yon na dahan-dahang naglalakad papalapit sa kanya. Hindi naglaon nang magkaharap na sila, bahagya naman siyang natigilan nang marinig niya ang isa sa mga itong nagwika ng, "Ikaw ba ang anak ni Dante? Itigil mo na muna yung ginagawa mo. Gusto ka naming makausap." Nang marinig naman ni Sadoy ang sinabi nito, agad naman niyang binitawan ang hawak-hawak niyang bareta. Yun kasi ang ginagamit niya sa pag-aalis ng balat ng nyog upang maging madali ang kanyang trabaho. Matapos naman niya yung mabitawan, irritableng sumagot naman siya sa lalaking yun ang, "Oh, ano ngayon? Bubugbugin niyo rin ba ako kagaya ng ginawa niyo sa ama ko? Umpisahan niyo na para magkasubukan tayo dito ngayon. Hindi lahat ng tao kayang-kaya niyong apihin." Dahil sa kanyang sinabi, napangisi lang naman ng lalaking yan habang nakatitig sa kanya. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Sadoy nang bigla yung mag-usal at kasabay nito ang pandidilim ng kanyang paningin. Ngunit, nang akmang mawawala na siya noon ng ulirat, walang pagdadalawang isip naman niyang sinugatan ang kanyang braso na siyang naging sanhi upang bumalik sa normal ang kanyang wisyo. Sa puntong yon, doon niya napansin ang tila bang pagkagulat ng 2. Paulit-ulit pa siya nitong tinanong ukol sa kanyang ginawa pero hindi niya na yon sinagot pa. Nang akmang sasapakin na niya ang isa sa mga ito, sakto naman ang pagdating ng kanyang katrabaho. Yon ang pumigil sa kanya upang hindi siya magwala sa lugar na yon. Dahil sa pangyayari, tahimik namang lumayo ang magkapatid. Sa isang iglap, naglaho na lamang yon na parang bula sa lugar na kanyang pinagtatrabahuhan. Nang silang 2 na lamang roon ang natira, mariin naman nilang pinag-usapan ang tungkol sa mga nangyari. Ayon sa katrabaho niya, pinigilan siya nito dahil kitang-kita nito ang 2 hindi pangkaraniwang nilalang na nasa kanyang harapan. Paglalarawan doon ng kanyang katrabaho, meron itong napakaitim na mga balat at mga mahahabang bisig. Nakalabas din sa bunganga nito ang 4 nitong matatalas na mga pangil na tila bang handang-handa na ang mga nilalang na yon na sakmalin itong si Sadoy. Dagdag pa ng katrabaho niya na paglapit niya roon, nasipat din niyang lumipad patungong gubat ang mga nilalang na yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon din niya napag-alaman kung papaano lumuwa ang mga mata nito habang nakatitig sa kanya. Noong una hindi pa siya roon naniniwala, pero base sa salaysay ng kanyang kasama, natitiyak niyang nagsasabi yon ng totoo. Matapos naman itong makapagkwento, nagdesisyon naman silang itigil na muna pansamantala ang kanilang mga ginagawa. Para maibsan din ang kanilang nerbiyos, bumalik na muna sila sa kanilang pinagtatambayan kung saan doon nila nadatnan ang mga kasama nilang nagkakape. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw na yon, napagtanto naman ni Sadoy na hindi niya kayang labanan ang ganoong uri ng nilalang. Doon din nila nakumpirma na tunay ngang mga aswang ang bawat miyembro ng pamilya ni Ason. Sa kanila namang pag-uusap, nanatiling malabo sa katrabaho niya kung ano ang pakay nito sa kanya. Siyempre, para hindi na yun madamay, di na ito binahagian pa ni Sadoy
ng karagdagang detalye. Sa paglipas pa ng mga araw, taimtim siyang nanalangin sa Ama sa isang milagrong maaaring makapagpabago sa sitwasyon nila. Naniniwala kasi siya na kung hindi sila magkakaroon ng kakayahan para malabanan ang ganoong uri ng mga nilalang, habang buhay sila nitong tatakutin at paglalaruan. Dagdag pa niya na, anuman ang milagrong ibibigay nito sa kanya, handa niya yung kunin kahit ano pa ang kapalit. Sa loob ng 3 linggong pananalangin ni Sadoy, dahan-dahan naman siya noong nagkaroon ng pangitain sa kanyang panaginip ukol sa isang batong kulay bughaw na minsang nakakapit sa tungkod ng isang ermitanyo. Napakamakapangyarihan ng batong yon, gawa ng ang ermitanyong kanyang nakikita sa pangitain niya ay merong abilidad na tawagin ang iba't ibang uri ng nilalang na tila bang nabubuo lamang sa kanyang imahinasyon. Bawat isa sa mga nilalang na yon, nagtatangan ng mga bukod tanging abilidad. Ang labis pa noong ikinagulat ni Sadoy ay yung mga kakaibang wangis ng mga nilalang na nagtatawag ng bato. Sa loob ng 3 linggo, nakita niya kung papaano mamuhay at mamatay ang mga ermitanyong yon. Pakiramdam niya, yon ang nakaraan niyang buhay noong wala pa siya sa pagkatao ni Sadoy. Dahil sa mga ganoong pangitain, naniniwala siya na hindi yun bastang nagkataon lang. Kung pangkaraniwan lang kasi ang panaginip niyang yon, bakit ni isa roon wala siyang maiugnay sa kanyang sariling karanasan? Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, kalimitan sa mga panaginip niya, nakakalimutan niya paggising niya. Magmula noong nasubaybayan niya ang buhay ng ermitanyo, tila bang unti-unti na nitong napagbago ang kanyang sarili. Hindi niya mawari pero lahat ng galit niya sa mga anak ni Ason bigla na lamang naglaho. Naituon niya rin ang kanyang wisyo noon sa pagtatrabaho at sa pangangalaga sa kanilang pamilya. Kahit papaano, nakakaiwas na rin noon ang kanyang ama na siya namang ikinatuwa niya. Isang gabi habang natutulog itong si Sadoy, bigla na lamang siya noong napabalikwas matapos niyang marinig ang napakalakas na mga pagkidlat. Pag-upo naman niya noon sa kanyang higaan, agad naman niyang narinig ang pagbuhos ng malakas na ulan. Paniwalang-paniwala talaga siya noong umuulan pero pagsilay niya sa labas ng bahay nila, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang napakatahimik ng buong paligid. Wala ring pumapatak na kahit isang tulo ng ulan, kaya na may takang-taka siya kung saan nanggagaling ang mga tunog na naririnig niya. Hindi lang yon, meron din siyang nasipat sa bakuran ng kanilang bahay na mga insektong nagkakatipon. Hindi naman niya yun gaanong pinansin dahil ang buong akala niya naghahanap lamang yon ng mga pagkain. Ngunit makalipas pa ang ilang minuto, unti-unti namang nabaling ang paningin ni Sadoy sa lugar na yon matapos naman niyang mapansin ang pagliwanag ng kung anong bagay. Walang sabi-sabi, agad naman niya yung sinilip kung saan doon niya nakita ang isang batong pinalilibutan ng mga langgam, anay at iba pang insekto. Nang masipat naman niya ito, mabilis naman siyang lumabas ng bahay nila, gawa ng kitang-kita niya kung papaano yon ibalik sa lupa ng mga insektong yon. Hindi naglaon, nang marating na niya ang kanilang bakuran, agad naman niya yung kinuha sa mga langgam na kasalukuyang pumapasa nito. Sa isang iglap, bigla namang nagkagulo ang mga insektong yon na siyang naging sanhi upang yon ay mag-away-away. Pagsilay naman ni Sadoy sa mga nangyari, agad naman siyang bumalik sa loob ng bahay nila, bit-bit ang batong kulay bughaw. Bagaman hindi siya sigurado, malakas ang kanyang kutob na yun na nga ang bato na palagi niyang nakikita sa kanyang panaginip. Ang hindi niya lang noon maisip, bakit gahintuturo lamang ang laki nito, gayong sa mga pangitain niya, halos kasing laki yon ng kanyang kamao.
Gayunpaman, hindi niya na yun gaanong binigyan ng pansin, gawa ng naniniwala siya, meron pa rin yung taglay na kakayahan. Sa paglipas pa ng sumunod na gabi, muli niyang nasipat sa kanyang panaginip ang tungkol sa nangyari sa tungkod ng matanda. Ayon kay Sadoy na, sa pagkamatay nito, bigla na lamang yung nawasak hanggang sa dalhin ng hangin ang bawat piraso nito sa iba't ibang lupalop ng lupain. Maaaring kaya nangyari ang bagay na yon ay dahil sa tutol ang matanda na merong magmana o makakita sa bato. Ngunit base sa kanyang panaginip na kahit maliit na piraso ng batong yon, merong kakayahang makapagtawag ng isa sa mga engkanto nito. Nang mapag-alaman naman yon ni Sadoy, napangisi lang naman siya habang mariing pinag-iisipan ang mga bagay na kanyang gagawin, makaganti lamang. Kinahapunan noong mismong araw, nagdesisyon siyang ibao ng bato sa kanyang kamao. Masakit man yun para sa kanya pero wala siyang pagpipilian gawa ng ayaw na niyang mawala pa ang batong pagmamay-ari niya. Ayon kay Sadoy na, napakasakit ng prosesong yon dahil halos bumaon sa kanyang buto ang talim ng kutsilyong kanyang ginamit. Sinigurado niya ring matatakpan ito, kaya ang ginawa niya matapos niyang ibao ng bato ay sinunog niya ang kanyang sugat sa pamamagitan ng nagbabagang katawan ng kutsilyo. Sa sobrang hapdi ng kanyang naramdaman noon, pilit namang kumakalas ang kanyang wisyo, ngunit nagagawa niya yung malabanan. Kalahating oras pa noon ang dumaan, kahit papaano unti-unti na ring humupa ang sakit na nararamdaman ni Sadoy. Nang mapagtanto niyang magaling na siya, agad naman siyang bumalik sa kanilang tahanan para uminom ng kape. Sa kanyang paglalakad noon, wala siyang ibang inisip kundi ang makaganti sa pamilya ni Asun. Ngayong may kakayahan na siya, nasisiguro na niyang kaya niya nang makipagsabayan sa mga ito. Sa pagdating naman niya sa kanilang pamamahay, nadatna naman niya ang kanyang ama na tulalang nakaupo sa gilid ng kanilang bahay. Paglapit niya roon, mas lalo pang tumindi ang nararamdaman niyang galit buhat sa kanyang mga nalaman. Ayon sa tatay niya, hindi na sila makakapangisda pa dahil yung bangka nila nadatna nitong wasak-wasak na. Ultimong mga katig nito halos hindi na mapakinabangan. Dagdag pa ng kanyang ama, wala yung maisip na dahilan para mangyari ang ganoong bagay. Ni minsan wala silang nakalitan maliban sa pamilya nila Ason. Matapos naman itong maibahagi ng kanyang ama, mariin naman siya nitong inabisuhan na huwag gaganti. Mas mainam na manahimik at palampasin na lamang ang mga pangyayari para sa kaligtasan ng kanilang pamilya. Baka isipin mo, Sadoy, naduduwag ako. Hindi ganun yon. Madaling pumasok sa gulo, pero napakahirap lumabas. Tsaka kailangan mo ring isaalang-alang ang mga mahal mo sa buhay. Bangka lang yon. Ang importante, wala sa ating nasaktan. Wika ng kanyang ama. Nang marinig naman ni Sadoy ang sinabi nito, hindi naman niya maiwasang kumalma, gawa ng kahit papaano, nauunawaan niya rin ang nais nitong ilahad sa kanya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, kahit papaano unti-unti na rin kumakalma ang kanyang sarili. Subalit hindi yun sapat para maibsan ang paghihiganti niyang hinahanap. Sa pagsapit ng gabi, habang nagpapahinga ang kanyang mga mahal sa buhay, palihim namang lumabas si Sadoy para subukin ang bato na nakabaon sa kanyang kamao. Noong una medyo nagdududa pa siya, pero hindi yun dahilan upang mawalan siya ng pag-asa. Bagaman wala siyang kaalaman pagdating sa mga lihim na karunungan, hindi naging mahirap para sa kanya na mapagana ang batong bughaw. Naniniwala si Sadoy na sa oras na makita mo ang pangitaing may kaugnayan sa ermitanyo,
magiging madali na lamang para sa'yo na buhayin ang bato. Ilang minuto pa noon ang lumipas. Matapos niyang mausal ang lahat ng buhay na salitang narinig niya sa kanyang panaginip, napansin niyang unti-unti nang lumalamig ang batong nasa loob ng kanyang sistema. Nawawala na rin ang hapding nararamdaman niya na tila bang gumagaling na ang kanyang sugat. Dahil sa pangyayaring yon, mariin naman niyang pinakiramdaman ang kanyang sarili. Sa isip-isip niya, anuman ang nangyayari sa kanyang katawan, paniguradong kagagawan yon ng bato na kanyang ibinaon. Sa paglipas pa ng mga araw, nanatiling kalmado itong si Sadoy. Wala siyang ibang ginawa noon kundi ipagpatuloy ang kanyang mga gawain sa pinagkokoprahan niya. Gayunpaman, lingid sa kaalaman ng kanyang pamilya, gumagawa na siya noon ng hakbang para maipaghigante ang mga ito. Para sa kanya, hindi dapat palagpasin ng mga pangyayaring yon, lalo na't walang anak ang kayang maatim na inaapi ng kahit sino ang kanyang mga magulang. Sa tulong din ng gabay ng ermetanyong nagpapakita sa kanyang panaginip, hindi na naging mahirap para sa kanya na matawag ang engkanto na nasa ilalim ng pamamahala ng bato. Ayon kay Sadoy na ang nilalang na yon may hahalin tulad niya sa isang agila na merong mga paa na parang sa tigre. Kakaiba rin ang palong nito at sa tuka naman nito meron yung mga pangil. Umaalulong din ang nilalang na yon sa mga sandaling nagpapakita ito sa kanya. Dagdag pa ni Sadoy na nagagawa din itong makatagos sa kahit na anong matitigas na bagay na para bang meron itong abilidad ng isang kaluluwa. Bagaman aminado siyang wala pa siyang kakayahang kontrolin ang nilalang na yon, pilit naman niya yung inutusan para paslangin ang pamilya ni Ason. Kahit nababahala siya na baka meron yung kapalit, hindi niya na ito inisip pa. Ang tanging mahalaga lamang noon para kay Sadoy, matigil na ang karahasan ng mga ito sa kanilang lugar. Dahil sa poot niyang nararamdaman, nagawa namang sumang-ayon ng tinawag niyang nilalang sa nais niyang mangyari. Isang gabi, nagulat na lamang noon si Sadoy nang bigla na lamang yung lumabas sa kanyang kamao. Paglitaw ng napakatikas nitong katawan sa kanyang harapan, dahan-dahan naman itong inilapit ang pagmumukha nito sa kanya, sabay wika sa kanyang isipan ng, Yan ba talaga ang sigaw ng puso mo? Kung mapapawi ko ba ang puot mo, wala ka nang mararamdamang galit sa kapwa mo. Ipangako mo na huli na ito at gagawin ko ang mga bagay na nais mo. Nang marinig naman ni Sadoy ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman siyang sumang-ayon sa inilahad ng nilalang. Pagsilay naman ito sa nais niyang mangyari, mabilis naman yung lumipad papalayo habang inaabisuhan siya na maghintay sa lugar na yon. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, matyaga naman siya doong naghintay kahit napakalalim na ng gabi. Bago pa man sumapit ang 12:00, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang dahan-dahan ng lumalapag ang nilalang na yon sa kanyang harapan. Sa isang iglap, bigla naman itong ibinuka ang kanyang tuka kung saan doon tumambad sa kanya ang 2 anak ni Ason. Pagsilay naman niya rito, nasisiguro niyang wala na yung buhay. Bukod kasi sa hati na ang katawan nito, lasug-lasug na rin ang pagmumukha nito na halos hindi niya na yun makilala. Maya-maya pa, bigla naman yung nilulun ng nilalang habang dahan-dahang naglalaho sa kanyang harapan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, hindi naman niya maipagkakaila ang takot na nararamdaman niya. Dahil kasi sa pangyayari, nasisiguro niya, hahanapin ni Ason ang mga anak nito. Sa oras din na makumpirma nito na siya ang pumatay sa mga yon, paniguradong merong masamang mangyayari sa kanyang pamilya.
Subalit sa kabila ng kanyang pag-aalala, nasisiguro niya na wala na siyang magagawa. Para sa kanya, nangyari na ang mga bagay na yon at hindi na ito kayang mabawi pa. Ilang oras pa noon ang lumipas, unti-unti naman niyang napapansin ang pagpaparamdam ni Ason at ng asawa nito sa kanilang tahanan. Akala niya naghahanap yon ng pagkakataon para paslangin sila, pero nang magkaharap na ang kanilang landas, laking gulat na lamang niya nang biglang lumuhod sa kanyang harapan ang asawa ni Ason. Humingi yun ng tawad sa kanya at nangakong hindi na nito gagalawin ang kahit sino sa kanyang pamilya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, gulat naman siya sa kadahilanang hindi siya makapaniwala sa ginawa ng mga nilalang na yon. Kung tutuusin, kayang-kaya siya nitong patayin anumang oras. Ngunit hindi yun pinangasang gawin ng mga ito na para bang meron siyang pinanghahawakan na labis nitong kinatatakutan. Ang ikinagulat pa noon ni Sadoy sa lahat ay noong nabalitaan niya na umalis na si Ason sa lugar nila. Alam niyo, pinuno, magmula noon, naging tahimik na ang kanilang buhay. Sinuwerte rin ng husto itong si Sadoy na halos dumating sa puntong siya na ang nagmay-ari ng nyogang pinagkokoprahan niya. Subalit sa kasamaang palad, noong namatay siya, taong 2000 at 9, walang nakapagmana sa tinangan niyang batong bughaw ng ermitanyo sa panaginip. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang ganda sana ng kwento ni Sadoy kung naging series to, no? Kasi alam ko, pare-parehas tayo ng nararamdaman tsaka ng iniisip. Tsaka mga katanungan na paano nangyari yung ganong klase ng milagro sa pagkatao ni Sadoy. Kasi ang sinabi lang naman sa kwento, nagdasal siya, humingi siya ng tulong sa itaas na sana bigyan din siya ng sapat na kakayahan para naman kaya niya makipagsabayan dun sa pamilyang kalaban nila. Kasi nga naman, anong laban nila dun? Ang kanyo ng mga aswang, sila mga ordinaryong tao lang. So dininig yun ng Diyos. Pinakitaan siya na siguro isa yun sa mga namatay ng magagaling na ermitanyo ng mga panahong yun. Tapos yun yung pinadala ng Panginoon kay Sadoy para tulungan siya. Pero medyo mailap yung ermitanyo no? Kaya ang ginawa ni Sadoy, binaon niya sa sarili niya. Kaso yun nga lang, hindi niya na ipamana no? Sayang lang kung naging series to, siguro tas nagamit ni Sadoy yun bilang pakikipagkombate o sa pakikipagkombate, ang ganda nun. Pero hindi parang dun pa lang sa part na kinausap niya yung gabay nung batong bughaw, isang kasunduan lang. Tutuparin ko kung ano yung nasa isip mo, yung ginagalit, yung ikinagagalit ng puso mo. Pero yun na yun, after nun tapos na tayo. Hindi na tayo makikipaglaban kung kani-kanino. Bibigyan ka na lang namin ng swerte sa buhay mo, basta ayusin mo yan. Pero overall, sobrang satisfied ako sa kwento na to. Napakaganda. Simple lang pero iba yung impact. Sa akin lang yun pero kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.